guys, good morning sa lahat. Welcome sa bagong video natin. Sa mga nag-like at nag-subscribe, nais kong munang magpasalamat sa inyong lahat. Sa mga nag-share, salamat po. Buhay po kayo. Itong araw, medyo maulan. Pero salamat sa Panginoon dahil binigyan tayo ng bagong kalakasan. Sa mga bago pa lang sa YouTube channel ko, welcome po kayo sa Capstone Worship. At huwag niyong kalimutan mag-like, mag-subscribe na po para ma-update kayo sa lahat ng susunod pang mga video na i-upload natin. Ngayong araw gusto kong ibahagi ang isang original song na nagawa natin. Pero bago po natin mapakinggan, gusto kong mag-shoutout sa ating mga kaibigan dyan, lalo na sa mga musicians ko. Kasama ko sa recordings si CJ Sinunis, Sandra Al Sinunis, Pastor Bob Francis Madrona, at si Brother Yumar Inabi. Kumusta pa kayo? Salamat sa inyong suporta. Kay Brad Billy Bufal at saka kay Pastor Bill Bufal, salamat po. Kumusta po kayo ngayong araw na ito? Sa matalik kong kaibigan Ronald Dispi at sa mga co-vlogger natin, good morning po sa lahat. So, wag na nating patagalin. Enjoy po kayo sa pakikinig. Itong awit na ito ay pinamagatang sa presensya mo. God bless po. Sana ay mag-enjoy kayo. Dapit nga kapahulayan sa landong sa imong presensya, magamaya sa pagsimba. Dili ko ikabalaka unsa may mga problema sa landong sa imong presensya, magamaya sa pagsimba. Pagkanindot sa presensya mo,
presensya, magamaya sa pagsimba. Dili ko ikabalaka unsa man mga problema sa landong sa imong presensya, magamaya sa pagsimba. Pagkanindot sa presensya mo, pagkanindot sa presensya mo, simbang ka, simbang ka, simbahon ka, simbang ka, simbang ka, simbahon ka. Pagkanindot sa presensya mo, pagkanindot sa presensya